Johanna Bantay Kakaron. Say it again. Say it again. Johanna Bantay Kakaron. Sakit ayo. Sakit kaayo? Opo. Mommy, antok na ako. Ay. Alright, ang cute. Mommy, pagod ako. Pagod ikaw? Ha? Opo. Mommy, Opo. matulog ako. Ha? Matulog ako. Matulog na ikaw? Matulog na po ikaw? Opo. Sige, good night po. Good night. Yes. Kamyas, kamyas, kamyas. Look. Ayan, look who's eating kamyas, guys. Is it good? Is it good? Gamot po sa ubo yan eh. Ah! Kumain ba siya ng lugaw? Saan ba kumain ito? Lugaw? Hindi. Hindi ko pinagmerinda? Ay, kain siya ng tinapay at saka milk. Is it good po? Is it sweet? Sa ubo yan. Makapagamot yan. Sour? Pagpalambot mo naman ang ubo yan. Okay naman. Nakakaubuan. Oo nga eh. Sige, kain-kain lang. Ah!